Hi! Welcome back to my channel and my name is Alex. So today, ang gagawin natin ay ginisang ampalaya. Dali nito, ito ang mga ingredients. 2 kamatis, 1 puting sibuyas, 2 cloves ng garlic o bawang, 2 strips ng baboy, at ang main ingredients, kalahating kilo ng ampalaya. Simulan na natin. Konting mantika lang. Ilagay ang bawang. Ilagay ang sibuyas at ang kamatis. Ilagay na ang baboy. Haluin ito. Ilagay ang asin sunod ang paminta. Ang ampalaya. Huwag masyadong lutuin ang ampalaya para hindi mawala ang sustansya. Luto na ang ginisang ampalaya natin. Tara, kain tayo. If you enjoyed this video, don't forget to leave a comment, subscribe, like and share, and hit the notification bell. Thanks for watching. Bye!